So kami dito mga kaibigan, wala kaming problema kasi libre kami lahat. Pag tong so sa labas, blue, tsaka sa loob yung ibo ko at tapos na ako magpadala. At hello guys, good morning sa ating lahat. Sa video na to ay papakita ko sa inyo yung kasalukuyang kalagayan namin dito sa Saudi Arabia. Sa ngayon po, ang Saudi Arabia ay meron na po tayong mga 2,000 plus na cases ng COVID-19. Sa ngayon po ay magpapadala ako ng pera kasi narinig ko dun sa balita na ang Pilipinas daw po ay magla-lockdown na rin. So wala po akong ibang choice kundi kailangan ko nang magpadala ng pera ngayon. Baka magsasarado na rin po yung mga padalahan ng pera dito at saka doon sa Pilipinas. First week of March, pinagbawalan na po kaming lumabas sa kampo namin. Nakakalabas lang po pag kayo ay driver at magpapagas lang sa labas. Magpapagas po ng inyong mga sasakyan. Kaya gumawa ako ng paraan kasi bawal po talagang lumabas. Sabi ko sa manager namin na ako na lang yung magpagas kasi kailangan ko na magpadala ng pera ngayon mga kaibigan. Yung sasakyan namin almost empty na siya, 2 bars na lang. So ngayon guys, ang Saudi Arabia ay naglabas na rin po sila ng memorandum or batas na papahintulot lang na pwede kang lumabas ng bahay mula 6 o'clock in the morning up to 3 o'clock in the afternoon. So kami dito mga kaibigan, wala kaming problema kasi libre kami lahat. Pagkain, bahay, kasi nasa loob lang kami ng kampo, walang problema. Libre kami lahat dito. Tuloy-tuloy pa rin yung trabaho namin. Actually meron akong trabaho ngayon at nag-excuse lang ako dahil kailangan ko nang magpadala talaga. Kasi hindi na pwedeng magpadala sa gabi kasi hanggang alas 3 lang ng hapon yung curfew hour. Yan po ang lugar namin, tahimik, walang katao-tao, walang kasakyan. Ayan. Ganyan po ka tahimik dito. Okay, sa ngayon po ay nakakalabas na sa main gate at ako'y nakalusot na to sa security. Chinek lang yung temperature ko at ako'y normal naman. Hindi ko pwede ipakita sa inyo dahil security po yun mga kaibigan. Bawal po dito sa Saudi Arabia ipakita yung mga mukha ng mga security. Yan po ang traffic dito ngayon. So makikita mo mga kaibigan, walang masyadong sasakyan. Konti lang po ang sasakyan dito. Yan na po, malapit na ako sa gas. Magpagas na ako. Yan po ang gasolinahan dito mga kaibigan. Ayan, wala pong dito unleaded o premium. Ang dito lang 91 or 95. Yun lang ha. Free petrol? Okay. Tan. Backside. Ha? ما في فلوس ما في فلوس كم ريال 1 ريال بس شو A few moments later. Ayan po mga kaibigan, wala pong katao-tao, walang lumalabas. Napakatahimik ang lugar na to. Siguro dahil mainit din. Pero sa mga ganitong oras may lumalabas din sa kung wala yung COVID. Ayan po, wala pong tao, puro sasakyan, wala kang makikitang tao na naglalakad sa kalsada kasi po bukod sa mainit ay ingat pa ang mga tao dito sa COVID virus. Mas tumaas ang kaso ng COVID-19 dito ngayon sa Saudi. Okay, tuloy tayo mga kaibigan, malayo-layong biyahe pa ito. One eternity later. So, nandito na po tayo mga kaibigan sa bayan. Yan, nakikita yung blue na yan. Yan. Diyan ako magpapadala. Kailangan ko munang tumawid. Yan.
sa wakas mga kaibigan, nandito na tayo sa bayan at bago ako lalabas ay kailangan ko munang magproteksyon. So dito para maging protektado ka ay kailangan mo magsuot ng gloves kasi hindi mo alam kung ano mahawakan mo, yung pera ng ibang tao, baka yung nagdeposito niyan ay mayroong virus, or baka yung gumamit niyan ay baka yung ATM na pindot nun may virus. Kaya kailangan talaga magsuot ka ng medical gloves. Yan. Medical gloves. Medical gloves ba to? Basta nakuha ko to sa ano. Ito yung issue ng kumpanya namin, medical gloves. Ayan. Medical gloves. And since wala kaming A95, tama na tong ano. Itong ano, so sa labas blue, tsaka sa loob yung ano. Okay, so tamang protection na to mga kaibigan. So itong eyeglass ko na to, hindi siya safety, kaya meron kaming safety glass. Ayan. Kailangan ng safety glass. Kasi dito sa safety glass na to, naka-curve kasi siya. Hindi makapasok dito sa gilid, gilid-gilid yung mga airborne o yung mga talsik ng ano, laway. Basta tayo mga kaibigan at tayo magpapadala na. Kailangan ko muna mag-withdraw para i-deposit ko doon sa bank at yan ay ipapadala ko. So ganito ka ano mga kaibigan, ganito ka matrabaho ang pagpapadala. Hindi naman lahat, ngayon lang kasi hindi ako naka-withdraw. So yung padalahan, mayroon namang ATM doon pero napakahaba ng pila. Kaya kailangan ko mag-withdraw dito sa may drive-thru. Okay, kuha ko na mga kaibigan. Ito na pera ko. Kailangan ko nang pumunta sa padalahan at pagpadala na. Yung blue, yan ang pinapadalan ko ng pera. Al-Razi, Tawil Al-Razi. Meron din dito sa kabila Ersal, tsaka yung nadaanan natin is nandito na tayo mga kaibigan. Hindi ko pwedeng videohan sa loob kasi bawal. A few moments later. Okay guys, nililinis niya na yung sasakyan ko. Okay, come hada. Mia real? Kamsa. Okay? So nililinis niya yung sasakyan. Harapan lang naman para kumita. Kawawa naman, naghahanap buhay. Okay, linisin mo muna yan dyan boy ha. Kailangan ko magbayad nito ng 5 real. Tulong na rin kasi naghahanap buhay din yan. Walang kinikita yan. So ito na mga kaibigan, hindi ko na nabidyohan ang loob ng bangko kasi bawal po mag-video doon sa loob. So ito na yung mga resibo ko at tapos na ako magpadala. At sana naman ay naipakita ko sa inyo at may na-gets kayo kung paano kahirap magpadala ng pera dito sa lugar namin. Hindi naman lahat kasi meron namang mga lugar na madali gaya ng nasa Jeddah ka kasi maraming branches doon ng padalahan. Mayroon din namang tawag nito online transfer. Meron din namang malapit lang sa mga bahay nila. Kaya lang dito sa lugar namin sa Jizan ay malayo talaga. So maraming mga Pilipino na nandito. Medyo pahirapan talaga kasi mahaba ang pila lalo na ngayon at mayroon pang social distancing sa loob. Buti na lang umabot lang ako ng mga 15 minutes sa loob. So sana po ay meron kayong nag-gets sa video ko na to. Mga kabayan natin dyan sa Pilipinas, stay at home po kayo. Huwag po kayong magpasaway kasi lalo na pahirap ang pandemic na to. Lalo na dito sa mga OFW sa Saudi Arabia, message ko lang din sa inyo,
mag-ingat po tayong lahat kasi wala tayong kakampi dito kundi ang ating mga sarili at ang Panginoon. Kasi pag nagka-problema tayo dito at nagkasakit, wala tayong matatawagan ng tulong kasi yung iba nagtatrabaho din. So sana po at salamat sa inyong panonood sa video na to. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. I-click nyo lang ang subscribe button dito o dito ba? Dito. Ayan. At marami pa ako ipapakita sa inyo ng mga videos tungkol sa buhay OFW dito sa Saudi Arabia. See you po at ako'y pauwi na. Kung gaano kalayo yung binyahe ko kanina, ganun din kalayo ang mas pa ngayon kasi ang pabalik dito paikot na, hindi gaya nung kanina papunta rito ay dire-diretso. Ngayon kasi paikot So sana po at hiling ko lang sa inyo, sana po yung mga Pilipino, yung mga kababayan natin dyan sa Pilipinas na kapag hindi nakapagpadala kaagad yung mga mahal natin sa buhay dito sa Saudi Arabia, ay wag po kayong magtampo kasi hirap din kami dito. Hirap din kami dito dahil hindi kami pinapalabas ng accommodation namin. Buti nga ako, nagkaroon ako ng chance kasi may driving license ako at ako yung nag-suggest na magpagas na lang sa sasakyan namin. So, wag po kayo magtampo dahil hindi nakapagpadala kasi nahirapan din kami. At sana po kung meron kayong mga problema dun sa mga kapamilya nyo dito sa Saudi Arabia, ay intindihin nyo muna kami kasi nahirapan din kami. Maswerte na nga lang ako dahil nasa loob ako ng isang malaking kumpanya. Hindi kagaya ng ibang mga kababayan natin, lalo na sa narinig ko sa Taif, ay hindi na sila pinapasahod, hindi na sila pinapapasok sa trabaho, kaya hirap sila sa pagkain din. Medyo kawawa yung mga kabayan natin doon. So nagpapasalamat na lang din ako sa Panginoon dahil dito pa ako sa lugar na to habang nagaganap itong pandemic na to. See you po sa susunod na video. Bye bye.